Ah, saglit lang. <laughs> Binuksan ko na yung ilaw na yun. Ewan ko kung bakit patay. Pero bago tayo mag-umpisa, mga kababayan, uh, please don't forget to subscribe, like, and share nyo na po ang ating video na ito para mas ma-share uh, po ni YouTube. Um, muli po, ang sasabihin ko, bigyan nyo ako ng um, limang segundo para ibukas ulit yung ilaw. Ewan ko kung bakit laging kapag ka nag-umpisa ako, e eh, patay na naman yung ilaw. Um, habang Ino-on ko yung ilaw mga kababayan, eh kayo po ay mag-like muna dito sa live stream natin mga bossing. Biruin mo. <laughs> Baby, Biru ma ang tagal-tagal kong ano, um, nakatutok dito sa computer mga kababayan. Inihintay ko nga yung tamang oras natin, ano? na alauna. Tapos mamukat-mukat ko nung pag pag on ko nung live button, mga kababayan, ayun, nak doon ko lang nakita na patay yung ilaw kaya po ang dilim ng mukha natin, mga kababayan. Eh sabi ng mga bashers, eh di bali na ang pangit-pangit mo naman, ayaw ka namin makita. <laughs> Gago! So meron po tayong limang pag-uusapan, mga kababayan. Nako po, nagkakahamunan na, hamunan na, hamunan na, hamunan na. No? Sabi ko sa inyo, kapag kayo political blogging, hindi po madali mga kababayan. Nandiyan yung talagang um, hamunan, suntukan o oh, basta madami pong naghamon. Hindi lang isang tao ang naghamon. So mga kababayan, isa sa ating pag-uusapan mga bossing ay... Eh yan pong nasa green na yan eh hindi po Gcash number yan. Okay? So wala pong online limos dito. Kagaya nung ibang uh, mga vloggers na nakapaskil diyan yung Gcash number kung gusto nyo magbigay ng limos eh magbigay magsend lang kayo sa kanilang Gcash. So dito po wala hindi yan. Ano yan? Um ano tawag diyan? Ano yan eh topic natin. No? Para meron kayong susubaybayan kung ano-ano nga po ba yung mga pinag-uusapan natin. Una sa topic natin oh ma gago, No. Oh, gustong ipatawag ni Banat Bay sa Senado. Ayan, mga kababayan. Makagago, gustong ipatawag ni um, Banat Bay sa Senado, sabi ni sabi ni Makagago. Eh gusto mo Banat B. <laughs> ba yung Banat B o Banat Bay, sabi ni sabi ni Makagago. Pangalawang pag-uusapan natin, suntukan na hamon ni MG, no? kay Banat Bay, rinig na rinig ko po yan, mga kababaya, suntukan na uh, hamon ni Banat ani ah, Makagago. MG versus BB. O, oh, di ba? Eh si Makagago ang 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 ano niya, initial niya is MG. Makagago eh yung isa si Banat ba, ah, si Banat Bay naman BB. Oh, yeah. Parang BB gandang hari ah. Pangatlo. <laughs> oh, si Tebes kukupkupin ng Timor Leste. Nako, madaming magagalit diyan mga kababayan kung sakaling ganyan ang mangyari. Pangapat, puwersa ng kakamping suportado na po, no? Nag-uumpisa na po nilang suportahan. Actually siguro um may ilang may isang taon na din po silang nag uumpisang sumuporta sa pangulo mga kababayan. Number 5, Trillanes at Risa Ontiveros, posible sa Senado at Vice President. Ayan ang ating mga tatalakayan ngayon mga kababayan. Sabi ni Asper Neto, Bibi o Bob. Gago! <laughs> <laughs> si Sir naman, eh, Bibi o Bob. Eh, ang unang pumasok sa isip ko nga, Bibi gandang hari na nga lang eh. Ikaw naman, sobra ka naman kay Banat Bay. Magagalit sa yan. Blessed Palm, Sunday po, Boss Mark. Ayan, mga kababayan, sino po ang ano, nakabili na ng kanika nilang mga palaspas? Ayan, di ba? Mga bossing, mamaya ay, eh, ano, um, syempre, family day at the same time, sabay-sabay po tayo magsimba. At kahapon may nakita ko. Dapat mamaya pa lang ako bibili eh. Nung palaspas, mga kababayan. Dapat mamaya pa lang po. Pero kahapon, habang bumibili ako nung, ano, nung palabok, may nakita ko. Yung bata, ang, dal ang dami niyang dalang ano, palaspas, mga kababayan. Sabi ko, kabe, kawawa naman to. Simula po kasi nung yung anak ko lumabas, yung bunso, no, si Marcus, naging maawain na po ako sa mga kabataan eh lalo lalo na pag nakakakita ng mga ano uh, mga bata na yung tipo bang hindi pa dapat sila nagtatrabaho, hindi pa dapat sila uh, nasa kalsada para magtinda-tinda eh kaya lang no choice yung mga magulang, kailangan nila no um, no choice yung pamilya, ganyan mga For sure naman po kasi mga kababayan, yung mga magulang din ito kung merong sapat silang mga income, kung meron silang mga sapat na panggastos, hindi naman din po siguro papayagan yung mga kabataan o yung mga anak nila no na pagtinda-tindahin sa kalsada. Ang daming dalang palas pa, sabi ko bibili na nga ako dito sa bata. O, oh, para kumbaga bukas eh meron na. So, umpisahan na natin ang haba, 205 viewers agad tayo. Mga boss, chief amo sir, umpisahan natin yung kay Makagago. Gusto ng ipatawag ni Banat Bay sa Senado. So, syempre po mga kababayan, dahil no dahil magagaling to sa channel ni Banat Bay mga bossing eh papakinggan lang natin dito sa cellphone okay dahil alam niyo naman po eh baka mamaya makakita ng butas oh i-copyright mo ko na to kasi lagi akong binabanatan nitong si ano si Mark Ramos oh pakinggan mo ta pakinggan po muna natin mga kababayan yung gustong ipatawag ni Banat Bay no Ayan, yeah, ayan, yeah, yeah, ayan. Yeah. Makinig kayo. Ginagawa ko itong biro, pero ang totoo nito ay ito. Di ba sinabi nga ni ni Amy Marcos na sinabi niyang merong 400 million na ginagasta para panisiraan si Duterte, siya, at si Kibuloy, pating si VP Sara dot So sinabi nga daw po ni Senator Amy Marcos merong 400 million si Madam Machika. No? may 400 million para daw po siraan si Senator Amy Marcos na ang taong bayan po mismo ay nakakahalata nung kanyang um, yung pamamang yung pamamangka sa dalawang ilog which is ayaw ng tao no dahil kumbaga nararamdaman ng taong bayan mga bossing no nararamdaman nyo na si senadora eh kumbaga yung tipo bang hindi malaman kung saan pupunta kasi mad, sa, siguro iniisip niya madami supporter ang mga DDS madami ding supporter ang mga loyalists kaya hindi makapamili o kaya ganon. eh ayaw po ng taong bayan niya yun mga kababayan so para daw po siraan si Pangulong Duterte eh mismo na pong si Pangulong Duterte ang naging, ang nagsa-self-destruct sa kanyang sarili mga kababayan ito nga po eh kaugnay na din po yung ano yung pagbibintang, tapos babawiin, bibintang ulit, tapos babawiin, eh nahalata ng taong bayan na naku, mukhang wala namang atang uh, say-say um, yung mga sinasabi na ni dating Pangulo. So, kung tumakbo man to ng Senado, isipin ng taong bayan, eh for sure na hindi natin kailangan to sa Senado ngayon kasi, kumbaga, um, wala na eh. No? Medyo sablay na po yung mga sinasabi ni Pangulong Duterte. O, ano pa? SMNI, meron silang mga nilabag na batas. Di po ba? So yung sinasab kaya po yung 400 million na sinasabi ni um, Senator Amy Marcos na para daw po siraan sila, hindi ako naniniwala. Sorry ha, sorry madam, hindi ako naniniwala. Kasi po, um, kita ng taong bayan na kayo po mismo ang mga sumisira sa inyong mga sarili-sarili. Di ba? Ah. Uh, oh. Di ba meron? Meron oh. sinabi si iming gano'n. Senator Aimee, tama oh. yung sinabi ni Boss Dada kanina sa live niya. Ito, umamin ng bayaran. Oh. Bayaran to commit a crime. Ano yung crime na yun? Oh. Ano? Yeah, yeah, yeah. Yung kinukumit niya. Cyber libel. Cyber bullying. It is a crime in the Philippines. Oh. Bakit to? Bakit? Pag sinabing binabayaran ka para manira sa isang tao defamation mo 'yun ang ah. ginagawa mo online so ibig sabihin nun, someone is paying you to do something illegal which is defamation at paninira sa kapwa mo ah. di ba mga kababayan naririnig nyo naman po at ayan yung uh, mismong sa kanyang channel ayan Hamon kay Senator Amy ipatawag si Makagago, mga bossing. So ngayon, sabi ko, well, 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 parang eh kayo nga pa lang eh. Kayo nga lang gusto nyo baliwalain na ang Senado eh. di ba Dahil dito sa kaso ni Pastor Kibuloy. O dahil dito sa mga nagre kay Pastor Kibuloy. Halos gusto nyo nga sabihin na, bakit aatin ng Senado? Ano ba ang Senado? Hindi ba halos karamihan? O hindi ko man... Um, hindi ko man na isa-isa silang lahat. Pero halos sila ganun ang kanta nila ngayon. Bakit ipapatawag sa Senado? May korte naman, ganito, ganyan. O gusto nyo nang baliwalayin ang Senado, tapos po, eto, dahil nang gigigil sila kay makagago, mga bossing, o active ulit ang Senado, ipatawag nyo dyan sa Senado. Di po ba mas kailangan dinggin ng, um, ng Senado? Yung mga ibinibintang o yung mga sinasabi, o yung mga inireklamo kay Pastor Kibuloy? Kesa dito? O. Oh, eh, eh, ang mamamayang Pilipino kilala naman talaga si makagago na talagang bubwisiting ka niyan. O. Oh, bubwisiting ka lang niyan. Di ba mga kababayan? So dahil pikon na pikon, itong mga to kay makagago, mas, <laughs> mas okay sa kanila. Patawag natin. Senator Ayme, hinahamong ka, iniipit ka, ni Banat Bay. O. Oh. Oh. Iano mo daw? Ipatawag mo daw dahil daw umamin na. <laughs> so mas kailangan daw po kaysa doon sa kaysa daw, kaysa daw po doon sa nagrereklamo, no? Ng panggagahasa na ginahasa sila kaysa daw po doon eh mas kailangan ipatawag to sa Senado. 'Di ba? oh, sabi ni Bertoy Tuloy, payag kami na ipatawag sa Senado si Makagago. Oh. Pero, iharap muna nila si Kibuloy. Ganun muna dapat. Kailangan, pumabor muna, kailangan, um, banat bay, no? Kailangan, pas, palutangin nyo muna si Pastor Kibuloy sa Senado. Kasi halos gusto niyo ng, um, nung, nung Kay Pastor Kibuloy, gusto niya lang ano, baliwalain ng Senado eh. Baliwalain ng Kongreso eh. Tapos ganyan na. Papatawag sa Senado? Si Makagago? Wala pa problem, lang problema sa atin niya, mga kababayan. Ano? <laughs> Hindi naman natin pinagtatanggol si Makagago dito, mga bossing. No? Ang kailangan lang, no? Ang kailangan lang, maging patas kayo. Maging patas. Di ba? Kailangan maging patas, mga kababayan. Hindi yung, hindi yung, oh, dahil kakampi namin, dahil, um, dahil kami ang nag-investiga, kami ang mga investigador sa Glory Mountain. <laughs> tawang-tawa ako sa, tawang-tawa -tawa ako doon sa palabas nilang yun, ano? Investigador sa Glory Mountain. Mga vloggers nag-imbestiga sa Glory Mountain, Mountain. Oh. Tawan ako. <laughs> Sabi ko. Ano kayo? Director na din ba kayo? Oh. Gumagawa kayo, gumagawa kayo nung kayo kayo lang ng investigasyon. Eh di naman po mang, mang ang mga Pilipino, no? Pwede po, no? Ito, ano lang, kumbaga, maaari, no? Maaari lang naman na bago pumunta yung mga vloggers do ah, ay sorry wag natin tawaging ano vloggers tawagin nat eh bago po pumunta doon yung mga um, independent investigator yung mga vloggers mga kababayan eh pwede naman pong ano 'di ba pwede namang tawag dito linisin na nila yun oh hindi ko sinasabi na meron talaga doon pero kung sila sila investiga me, o oh, pwedeng, pwedeng investiga me, no? Kung sila sila ang mag-i-investiga sa sarili nila, o oh, pwedeng linisin na kung ano yung oh, makalat, o oh, yung kisa may madumi, linisin na yan. O oh, dahil sasabihin ni ano ni, ni Banat Bay, ang linis-linis ng kisa may, oh. o oh. na yung mga damo niyan. O oh, tingnan niyo po mga kababayan, yung mga damo dito, pantay-pantay, ang babait po ng mga tao. Pwedeng ganun investiga me. <laughs> so ngayon, parang nagiging bias sila na yung kay pastor, no, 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 no. Wag. Um, hindi dapat pumunta si pastor dyan. Tapos ito naman si Makagago. Oh, dapat si Makagago punta ng Senado. Dahil po senador si Ani, uh, si Amy Marcos, mga bossing eh. Saan <clears throat> pa po papupuntahin yan, di ba? Sabi tuloy nung kaibigan natin na si 2 billion, tagal ng 2 billion. No? Atat na atat na ako dyan sa 2 billion. <laughs> FBI ng mga vloggers. Sabi. Di, ba? Di na, gulat ako. Balita. Investigador. Inimbestigahan ng mga vloggers. oo, so, sabi ko, iba na. Ah. Sabi ni Tayan, pinatawag sila para gumawa sila ng storya. Halatang scripted mga kwento nila. Iisa eh, no? Ang babait po ng mga tao dito, ang babait po ng mga workers dito. Ibig sabihin po, walang ginawang sala si Pastor Kibuloy. Furious <laughs> Protector. Um, Sunday po sa iyo. Ah, oh, nagbatean kayo. O oh, sige, magbatean lang kayo dyan, ha? Boss, nakalimutan na yung 51 billion ni Pulong saka 125 uh, million ni Sarah, yung dapat investigahan ni Amy o oh, takot siya. Ayan, sabi ni Ronaldo Marcos. Kahit naman sino kung nag-imbita, dapat malinis muna ang bahay para walang makitang dumi ang mga bisita. So, isa pa yon mga bossing. No? Isa pa po yun. Siyempre, mga kababay, maglilinis ka nga muna ng bahay bago mo papasukin yung mga bisita mo. Hindi ako naniniwala na yung bigla silang nagsulputan dyan, yung mga vloggers. Oh, eto, tara, sugod tayo doon sa Glory Mountain. Investigahan natin nang hindi na, hindi tayo nagpapalam o hindi tayo nagsasabi sa kanila. Niwala kayo doon o merong patawag. Patawag may mga vloggers. Tapos, um, ganito, sabi mo, iniimbitahan sila dito. Eh, kung makita natin, puro ano pa yon puro mga pro. No? Kung makita natin, mga supportado talaga ni, uh, nila si Pastor Kibuloy, mga kababayan. Di ba? Hindi naman po pwedeng sabihin ng mga vloggers o so sabihin sa pamumuno ni Banat Bay. Tara, pumunta tayo dun sa Glory Mountain. Investigaan natin kung meron talagang mga Barel, yung sinasabi ni Alias Rene, tapos bigla silang pumunta doon, no? Oh, wala po kaming nakita, binigla po namin sila. Tingin ko hindi mangyayari 'yon. Tingin ko mas kapani-paniwala yung pinaimbita, no? Pinaimbita tapos saka, o oh, sige, ikot-ikot kayo diyan. Tignan niyo yung mga damo. Tignan niyo yung mga workers na mababait namin. Sabi, tapos saka kayo mag-judge, sabihin nyo, eh, syempre, mga pro na nga po, di ba? Mga sumusuporta sa kanya, ano pa ba? Dapat sa mga vloggers na sumusuporta kay Kib, sumanib sila sa relihiyon um, ni Kibs at magpabautismo para maniwala. Isa pa po yan. O, oh, mga kababayan. Kasi ang palabas nila, buong MNLF. No? Buong MNLF. Ibig sabihin, um, mga muslim, mga kapatid nating mga muslim. Eh uh, ano lang pala mga kababayan? Yung MNLF lang po pala ng Davao side. So hindi naman po pala talaga yung, kal ka kumbaga, kumbaga, ang sigaw nila sa buong Pilipinas. Pero yung Davao side lang pala yung ano, sumuporta. Mga kababayan, eh bakit ganun? Yan yung ano, yan yung Um, kasi nung kasinungalingan. Palabas mo doon sa taong bayan, eh, isang buong ano, isang buong uh, um, MNLF, yung pala, portion lang ng MNLF yung sumusuporta sa kanila. Di po ba? Yun lang pala. And nga, um, bukod pa dito, mga kababayan, kasi talagang umiinit na tong dalawa na to eh. No? Um, lalo na nung tinawag ni Makagago, sabi kasi, kasi si Makagago may ini-interview sa isang vlog, mga bossing. Ini-interview siya. <laughs> Tapos, isa dito, tingin ko sa nagpainit no, ng ulo ni Banat Bay. Mga kababayan, isa, bukod sa tinawag niyang uh, may bayad din daw si Banat Bay, mga kababayan, sabi ni Makagago, bukod pa doon po, isa sa, pan- sa nagpainit um, kay Banat Bay, tingin ko, eh yung sabi ni, ano, sabi ni MG na, Ewan ko dito sa PI. O oh, yan, PI na lang po pero bad words Ewan ko dito sa PI na ano na to. longest na to. <laughs> Sabi ko. <laughs> Alam nyo naman po yung mga vloggers na yan talagang um, kapag nagmura po doon sa kanilang mga vlog e, eh, anlulutong po mga bossing eh. no? Napakalulutong po. At, at banda dun sa last part. No? na ano, alam nyo naman si Makagago talagang pipikunin at pipikunin kanyan. Pumunta nga po yan mga boss doon sa dati yun eh. Um, Di ko matanda ako sunugan ba yun? Kasi kumbaga parang flip top mga bossing. Pumunta yan doon. Di ba? Mag-isa siya versus lahat ng nandun sa loob ng flip top na yon. Ano siya eh? Ginombag siya eh sin sinapak po si Makagago doon, mga kababayan. Kasi talagang ano eh, talagang kapag ka ikaw binira ni Makagago, mabubwisit ka talaga, iinit eh, talaga ulo mo eh. So sa tingin ko, ganito 'yung nangyayari. Kay Banat Bay, eh, talagang uh, mismo tingnan mo, medyo iniipit niya si Senator Amy Marcos. Mga kababayan, oy senator, ipatawag mo 'to. Oh. Dapat ipatawag mo 'to. Kasi um, ang ginagawa, cyber libel at defamation. No? Pero ako, mas naniniwala ako that dapat mas maunang um, mas ng sigaw nila, no? ng kampo nila, Banat Bay. Isigaw niya muna. Isigaw niya muna na Pastor, labas ka na, punta ka na ng Senado. Hindi yung porkit uh, sinusuportahan nyo. Hindi dapat sumu hindi dapat lumutang si Pastor sa Senado. Yun yung sinisigaw ninyo. Di ba? Pero pag dito kay ke makagago eh dapat pumunta sa Senado. Di po ba, mga kababayan? So yun nga. Sabi ni Makagago, gusto mo tayong dalawa banat bay. Suntukan. Yun. Ang ko na lang, mga kababayan, dinownload ko na lang po dito sa aking um, laptop. Kasi ganyan eh. Kapag kung mapapansin nyo, mga kababayan, lahat po ng mga ibinablog natin, ano na lang tayo, kumbaga, um, sa, mas marami yung ikunukwento na lang natin yung nangyayari, pinag-uusapan na lang natin yung mga nangyayari, kesa doon sa ipe-play pa natin yung na, sandamakmak na video, yung napakahabang video, mga kababayan. Gusto mo ba na advice? Suntukan tayo sa loob ng drum. Sabi ko, <laughs> sabi ko parehas chubby to. Ha? Parehas ano to. Ha? Gano kalaki kaya yung gano ka, kalaki kaya yung drum na tinutukoy ni MG? Mga bossing. Eh parehas sila medyo ano eh medyo chubby eh. Tingin ko ha, kung sakali po mga bossing, kung sakali po, ano lang, um, katuwa, ang, katuwang usapan lang. Kung sakali, no? na talagang, oh, eto, makagago versus Banat Bay. Tingin ko si Banat Bay, hindi si Sipot. No? MG versus BB? Oh, Tingin ko hindi sisipot. No? Si MG kasi, mga kababayan, yung sa suntukan usapan na yan, sumisipot po yan kahit alam niya, alam niya na yung pupuntahan niya na crowd, mga bossing, na against lahat sa kanya. Sisipot po yan. Pupunta po yan. No? Biruin mo, ganong, ganong kalaki ang yagbols nitong si Makagago mga mga baba, mga kababayan. Hindi natin alam dito kay Bibi. <laughs> o baka naman sabihin nyo, sinasabi ko na bibing gandang hari si ano ha? si Banat Bay. Bibi kasi yung kumpaga abbreviation ng ano Banat Bay. Oh. MG versus BB. Ayan. Eh hangga't ako nandito sa Pilipinas, oh, may isang linggo na lang ako. Eh pwede kami mag-undercard kung sino man yung gustong ano, gustong makipag-undercard doon sa ilalim. O, oh, diba? Kaya lang, um, ilang days na lang po ako, limang araw na lang po ako eh. O, oh, ba? Diba? Kung meron mga itatapat sa akin. Pero MMA ang laban, hindi lang yung suntukan. Mixed martial arts talaga mga kababayan. Diba? Kung, kung meron mang mga mga bisit sa atin na mga kapwa vlogger natin, mga bossing, no? yung mga medyo nagmumara, eh pwede natin ano, MMA, Mixed Martial Arts. Kumbaga, lahat-lahat. kung ano po yung mga napapanood nyo dun sa mga um, ano tawag dito, mga boss? Kung ano po yung mga napapanood nyo sa UFC, yung mga ganun, no? Pero bumalik tayo dun sa issue na ano, suntukan. Sa tingin nyo po, sino mananalo sa dalawang to? At sino ang sisipot sa dalawang to? Si MG um, also known as Makagago, or CBB a.k.a. Banat Bay. Ayan. No? E siguro kapag ka si MG, medyo, medyo, medyo sorry ah, MG, kung nanonood ka dito sa ating channel. Malamang hindi, eh, dahil um, sikat, sikat naman po yung mga yan, eh, sila BB at si MG. Siguro medyo mabagal yung suntok ni ano, yung suntok ni MG, no? Pero ano, kumbaga, alam niyo naman po eh kapag ka ganyan, mahilig mga makipagbardagulan. Siguro kahit papaano asal ay asal um suntok kang Kalip. Uba yan. Ano? Si Banat ba hindi ko pa nakikita siguro. Siguro. <laughs> si Bibi hindi ko alam kung medyo ano. Um, kasi medyo siguro plabi din kasi si ano eh, Si Bibi eh. Baka medyo malambot ng konti yung ano. Ikaw talaga! Baka... <laughs> Pero mahaba-haba pa po ito, mga boss. Mahaba-haba pa po ito. Sabi ni ano, ni Neta Barekin. Dapat may pay-per-view yan. Kaso, kung sa kingdom gaganapin, may bap yung mga banateros. Plus 75 percent damage. Kasi eh, um, hindi sa ang sabi nga ni MG sa loob ng drama, eh, no? Hindi doon sa loob ng hindi sa loob ng kingdom. Sabi ko napakalaking um drum naman noon. Kumbaga, walang takbuhan, walang anuhan. Walang walang makakalayo, no? Hindi magiging takbuhan. Sabi ni Angela Hero, may chismis bading daw si Gcash by. Ay, hindi ko alam yan. Basta ako ang sab- ang napansin ko lang dito kasi MG eh di ba? Eh di ba? MG makagago. Oh. Maka tapos gago, di ba? Yun yun. Eh kay banat bay naman BB, banat bay. Pero hindi ko sinasabing gandang hari, okay? Hindi ko sinabing BB gandang hari kasi BB gandang hari eh si ano yun. Si pangalan si Rustom yun. Oh, di ba? Yun lang yung pinagkuhanan ko kung bakit BB. Oh. MG versus BB. Oh, 'di ba? Sabi ni Ronnie, ay sabi ko na Barbie. <laughs> yes, sir. Ah, sabi, yes. Napanood ko 'yan sa isang vlogger. Bading daw si Gcash Bay. Eh wag na nating anuhin 'yon. Wag na nating um talakayin 'yon. Ang talakayin natin ay eh, ano ba? Sino ba ang mananalo kung matuloy itong suntukan na ito? No? Kaso ang rest back ni MG e eh, ipatawag daw po. Ah, rest back ni Bibi e eh, ipatawag daw po si Makagago si MG sa Senado. With matching. Medyo pang-iipit pa eh, no? Medyo pang-iipit pa kay ano? Kay kay Sen. Ma Amy Marcos. Birhel Valencia, boss si Brothers Traveler. Kakasuhan daw si Direct Freddy Valera. Mike Abe at si Risa Ontiveros. Eh di ano, gawin nila para ma din natin at mapag-usapan din natin sila dito. <laughs> ganun lang naman po yun eh. ba? Diba? Ganun lang naman po yun. Bago dyan, mga, mga kababayan, oh, after niyang suntukan na yan, tingnan natin kung ma ano. Siguro ang pinakamagandang venue, wag siguro sa San Pablo o wag sa Laguna kasi medyo malapit doon si MG. Um, Tingin nyo, saan ang magandang uh, place kung sakali na itong dalawa na to ay eh, magsuntukan? MG versus BB. O yan, saan sa tingin ninyo, mga kababayan? Kaya, naglabas ng pwet si ninyo sa pagmumuka ni Banat Bay, sabi ni Ma'am sheryl Santa Maria. Magand uh, mamayang gabi, may sagot si Makagago Kolab nila si um, uh, Kamatis Analysis Unit. O yan, o, abangan natin yan. No? May nagpapasa naman at yung mga researcher natin, sila naman po yung ano, sila naman po yung nagbibigay sa atin ng mga ita natin eh. Pupunta tayo dito ngayon, mga kababayan. Yung pangatlo nating topic, no? Pastor Kibuloy naman ang naghamon. Ako ha, yung sinasabi kong naghamon, Pastor Kibuloy, ito po ay base mga kababayan dito sa aking pagkakaintindi nung video na lumabas mga bossing. Yung video na lumabas po, ito. Ah, ayan. Naka-red si Pastor, oh. Kaya sabi ko, hindi kaya sumusuporta din kay BBM si Pastor kasi red, red yung suot, ano. Sir Mark, Pilipina arena, arena na lang po para neutral. Ayan. Eh siguro, hindi naman sa ano, mas madami yung manonood na fans ni Makagago kesa kay Banat Bay. Kasi naman po tayo dito sa political, um, Kumbaga, mga political vlogging, mga kababayan, hindi naman po kasing dami um, nung kagaya ng mga content nila makagago eh. No? Parang pink, sabi ni Ronnie Mascarenas. O. Oh. Kaya malamang, ako sisipot ako para kay Banat Bay. Manonood ako para kay Banat Bay. Pero siyempre, papanoorin ko silang dalawa. No? Papanoorin ko silang dalawa kung may popcorn. Eh, kunsari po, um, nakaalis na ako after five days dito, eh, bibila ako ng ticket pabalik para panoore si Banat Bay. Di ba, mga kababayan? O, oh, ganun lang yun. O, tuloy natin. Ngayon naman po, base po sa pagkakaintindi ko, habang pinanood ko, mga kababayan, yung video ni Pastor Kibuloy, mga bossing, ang pagkakaintindi ko po dito, eh, pawang parang nagahamon. No? Punta ay dito. Oh. Waran to pares. Punta kayo dito. Ganon. So, panoorin natin ng mabilisan to mga boss. Kasi 4 minutes to eh. Pero wag niyong asahan na talagang isang buo. Kasi iniiwasan din po natin na ah, mga copyright or kung ano man mga kababayan. No? Although hindi tayo sigurado na yung copyright, copyright na ganyan. Pero sundin na lang natin yung mga payo sa atin na i-play mo ng 10, minutes, 10 seconds, 10 seconds, 10 seconds, 10 seconds. Tapos saka ka mag-reaction para talagang um, nire-reactionan mo kada sampung segundo. Okay, go! Ready and fire! Turn! Hindi oh. ako makakawa. Opo! Wanted? dito. Wala sa Paris. Siya Wanted? Punta kayo! Waran to Paris? Iserve nyo! Opo. Oh. Ewan ko lang kung bakit am um, hanggang ngayon ay eh, hindi hanggang ngayon po ba hindi pa din um humihingi no hindi pa din humihingi ng kumbaga um assistance sa PNP ang sergeant at arms ng Senado wala pa eh no kasi ako naniniwala po mga kababayan sa pambansang kapulisan natin mga bossing 100% po kapag sila po no yung sergeant at arms kapag sila ano ba lagpas na yung 24 hours oh ilang ano na umabot na ng weekends. No? Naniniwala po ako na kapag sila po ay humingi ng assistance sa pambansang kapulisan, sa PNP, mga kababayan, pati sa PNP Dabaw, eh agad naman po silang re-respondian nito at agad silang sasamahan para ma-serve yung warrant. Ang problema lang, kaya hindi makapunta-punta pa din doon, o, oh, hindi ko alam sa ano, sa Sergeant at Arms ng Senado. Dahil ang PNP, apat limang beses ng um, pina Kung um, kumbaga apat na beses ko nang nakita na lumabas sa balita na talagang sila lang yung waiting para dito sa sergeant at arms no kasi hindi naman po kumbaga hindi naman po saklaw ng Philippine National Police yung basta na lang po sila yung ano sila yung pupunta doon mga kababayan at uh, oh, dahil may arrest warrant ka na nakita namin sa TV um, sa Senado oh kami nahuhuli sa iyo, hindi po ganoon, no? Sergeant at Arms po. At yung pagkukulungan o yung pag um, kay Pastor Kibuloy eh sa loob pa din po ng Senate mga kababayan. Hindi pa din po 'yan do sa mga oblo. Kaya lang baka tumuloy-tuloy sa oblo ko sakali, no? Dahil nga eto na mga po na i na file na yung case sa Davao, na file na yung case sa yung sa Pasig ang pinakamabigat po eh. Dahil yung sa passing no bail, mga kababayan. Yun yung qualified human trafficking. Po ba? Tuloy! Sabihin, oh. kaya kayo? Pati nyo rin na pumunta dito. hindi pwede. Kalukuhan lang yung para mapahiya lang ako. O, oh, alimbawa, indicted ako doon. And I have to be uh, extradited. They have to go to the process. Moreno, please. Kayo 'yung sa simbahan doon kay Kapil, sa bangko, 'yung sa interpesinyo. Gusto daw. Oh, mai saday na po. Any five make right and if excited, mas, mas better kasi mas okay daw kay Pastor Kebuloy kung siya ay uh, ma-extradite mga kababayan kasi may mga dokumento. Eh baka may mga dokumento na nga nga sila, mga bossing. Hindi natin po alam. No, dahil dito po, gusto nating mareneg yung kanilang side. Mga kababayan, gusto nating marinig yung kanilang side. Pero yung pagsasawalang-bahala sa Senado, no? Eh nako. Parang di okay 'yon. Marunong palang mahiya, sabi ni Erwin Lopez. Meron na dokumento. Hmm. Oh, sa. Pag nakamas pala si Pastor Kibuloy, no? Medyo hawig kay ano? kay Coach Tim Con. Mahilig po ako manood ng PBA eh. Medyo hawig pala siya kay Coach Tim Con. It has made the kingdom more purified, more impact, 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 Alam nyo, para masagot yan, mga kababayan, yung sinasabi na it's either pagpapahiya lang kung hindi totoo yung mga ibinibintang nila alias Ren, eh. Loko to si Cheryl. Hindi <laughs> ko napabasayan, Cheryl. Ayan, basta pinost ko na lang. <laughs> alam nyo mga kababayan, para masagot 'yan, no? Para pati kami mapaniwala na pagpapahiya lang 'yan. Harapin, no? Harapin, lumantad, pumunta. Ako posible, no? 100% mga kababayan. Alam na nitong tao na to na pinirmahan na yung warrant of arrest niya. Mga bossing. <laughs> Kung ako, ganyan. Kung ako yung nasa kalagayan niya at talagang isang daan porsyento, eh, alam ko na hindi ako guilty, mga kababayan. Sabi Sabihin na natin umabot sa Warantopares. Pero kung ako, alam ko na hindi ako guilty, hindi ko paabuti ng Warantopares. Tara, dyan pupunta ako sa Senado, ipagtatanggol ko yung sarili ko. Tasabihin ng iba. Saan? Sa Korte ni Risa Onteveros? Ganun na ba ang tingin nyo sa Senado? Grabe naman kayo. E di dapat, hindi na din kayo naniniwala sa pagboto ng mga presidente-presidente kung ang Senado natin ay e binabaliwala nyo. Di ba? Ako po, kung sakali ako ay nasa, nasa position nila, o nya, kung alam ko 100% talagang ano, talagang hindi ako guilty, haharap ako dyan, kaya ko ipaliwanag yan. No? May papaliwanag mo po yan kung ano ang katotohanan, mga kababayan. Eh. Lalo na po ang katotohanan, hindi mo mababali yan, hindi mo ma maiiba yan. No? Pero yung, yung kapag ka, uh, ikaw eh, nagsisinungaling o yung kasinungalingan ng mga binubukan ng bibig mo, mawawala sa utak mo yun um, siguro mga ilang araw, ilang buwan. Mga kababayan, madaling ano, madaling mawala sa utak kapag po kasinungalingan. Angela Hero, guys, 295 likes. 930 viewers po tayo. Ayan, like like muna po tayo. Salamat po. Kasi kapag nila like niyo yung mga video, mga bossing, kumbaga ano, mas ini-spread po 'yan ni YouTube. Mas madami pong um nakakanood po nung ating mga live stream mga kababayan. Kapag po kasi nung ngadinan mga kababayan, nako, napakadali pong mawaglit sa utak niyan. Malilimutan at malilimutan at madudulas at madudulas. Sabi ko, siguro hindi kaya, no? tanong lang naman para sa akin, hindi kaya yun yung kinatatakot nila? No? Ulitin ko po, hanggang ngayon naman po, eh, inosente, no? Si Pastor Kibuloy. Hanggang sa, um, hanggang sa, kumbaga, meron na talagang, meron na talagang, oh, eto, eto na yung judgment namin sa kay Pastor doon sa Korte Suprema. Mga bossing. ba? Diba? Tuloy natin. Oh and walk by the ocean. Ito properties namin dito. Yun ang gustong i-undermine ng mga regalities. So, oh. Tapos may close. Yung properties daw po nila, ewan ko kung sino naglagay ng caption dito, yung properties nila gustong i-undermine ng mga rebelde. At tapos may close parenthesis, Risa Ontiveros. Tinawag pa rebelde si um, Senator on Ontiveros, ano? Si Dilot, nawala ko ibang Ito tanong lang po, mga kababayan. Doon sa pagkakasabi nila na gano'n, yung mga properties nila gustong um, i-undermine ng mga rebelde, mga kababayan. Ito tanong lang. Kung baga, gusto ba nilang sabihin dito o i, kung baga, ipakalat na walang saysay -say, yung kapulisan, kasundaluhan um, sa Dabao. Na kapag nakuha ng rebelde yung properties nila, eh hindi kayang sugpuin. Kumbaga, sila lang yung may kakayanan na sumugpo doon sa mga rebelde. Ganun po ba? Kasi ganun po yung pagkakaintindi ko. I-correct nyo na lang po ako, mga bossing. Di ba? I-correct nyo na lang po ako. Ang, ipasok okay. na para sa kanila yung nine sa subsidiary namin na mga business. Mahaba pa to? <laughs> Gago! Mahaba pa to? Putulin ko na dyan mga kababayan. No? Pero dahil nga po ang linagay natin sa thumbnail natin mga bossing eh yung tipong paghahamon ni Pastor Kibuloy may warad kayo iserve nyo. O. Oh. Um, yeah. ayan o. Oh. Harap mo na. Ito hindi na ako mga kumakawa. Oo. Wanted. Ito kayo dito. Oo. Oh. Wanted! Punta kayo! Oh. Punta kayo dito! Wanted pala eh! Oh. Warrant of nyo! Warrant Iserve nyo! Eh, nako! Katokin na ulit natin, mga kababayan, yung sergeant at arms. Ano na? Ano nyari, boss? Kung sino ka man. Hinihintay ka ng uh, pambansang kapulisan, no? Para maasistehan kayo. Bakit hanggang ngayon, hanggang ngayon wala pa din? Baka nag-record nag-record si Kibs para i-post na lang. Yung pala, nakalayas na, sabi ni Erwin Lopez. Eh, maaari. Posible. Pero, kung sakaling ganon, mga kababayan, kung ang pag-alis nila, ang gagamitin nila ay yung mga, ano, mga bossing, yung mga ang tawag dito? Mga lumilipad nila, malabo po, no? Dahil, dahil nga po, i-binalita na ng Amerika na unsealed na yung kanyang mga kaso doon sa Estados Unidos. So, mag-uumpisa na po diyang um, makipagtulungan sa Interpol, mga bossing. Kagaya po nung ke-Tebes. Tebes. <laughs> nung ke Tebis, mga kababayan. Ayun, di ba? Um, yung pagkakahuli sa kanya ay eh, malaking bagay po yung pagkakatulong ng Interpol, mga bossing. Pang-apat nating topic. pag na natin, ha. pangapat apat nating topic, mga kababayan um, kakampings. Isa po sa ating topic, mga bossing, dito ko napatunayan na eto pa lang talagang mga kakampings na ito, mga bossing, no? sila kapag kayong eleksyon, mabi, ma, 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 ano, mabigat din silang makipagbardagulan, mga boss. Mabigat din silang makipagbardagulan. No? Wait lang ha. Pero kapag ka naramdaman nila, mga boss, nakapagpo, no? Ito, ito mismo kukuhanin ko sa cellphone ko tapos i-upload ko. Kaya bigyan nyo ako ng time dito na siguro mga ano lang naman to. Wala pang dalawang minuto. No? Kasi ang gagawin ko para live na live nyong makita na sina yung sinasabi ni Mark Ramos na ang kakampings no, ay sumusuporta kay PBBM, mga kababayan, ang gagawin ko, i-screenshot ko yung komento doon sa kan- sa mismong isang vlogger na sumusuporta kay Attorney Lenny na ang pangalan ay Kakampings. No? So, i-screenshot ko mga kababayan yung comment section nila. Oh. Ito ha? Saan ba yun? Screenshot. One, at tang tanggalin natin yan. Tatanggalin ko to. Para makita nyo po mismo na yung nagsasalita doon ay yung kakamping din po. Saan na to? Meron pa nga dito. Ayan, no? Oh, i-screenshot ko doon. Marcos ako. Pero kung lalaban sa pagkasenador, iboboto ko siya. No to Duterte. Kahit anong eleksyon. Unite Lenny and Bongbong supporters. Ayan, in-screenshot ko yan ah oh. Ngayon po, ang sabi ng mga kakamping, kakamping here, pero uh, between Marcos junior uh, Jr. and Digong nila, kay BBM ako. Ayan. Oh, so, scroll ha. Ano ba to? Ito na. Ayan, dito. One. Kaya ngayon, ang mga, mga kababayan, ang nangyayari po, mga bossing, eh, ultimo yung mga BBM supporters, eh, kumbaga, um, ano tawag dito? Na-appreciate nila yung mga kakampings din po. Dalawa lang yung kinuha ko, ha? Para hindi tayo tumagal ng sobrang tagal. Wait lang po, ha? Ito ngayon, i-upload ko. Sa aking laptop para makita nyo po mismo. Wait lang ha. Para mismo makita niyo kung paano sumusuporta ang mga kakampings. Isa pa, isa pa, isa pa. Para tatlo yung magpakita natin. Ayan. Tatlo na to, tatlo. Okay, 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 okay. Ta, ta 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 So ngayon, ang mga ipapakita natin mga bossing na ipo natin dito eh yung comment section po mismo doon sa um, page ng mga kakamping o yung sa vlogger ng mga kakamping mga kababayan kasi sukang-suka din sila kay Maharlika mga kababayan. Sukang-suka din po sila kay Maharlika, no? So, Tatanggalin na natin dito si ano, si Pastor palit natin tong mga kakamping. Oh. Ayan. Sure. Ayan, yung screenshot ko lang ngayon lang. Okay. Kilid natin. Yan po. Matapos bastusin ni eh, si PBBM. Maharlika ka at ni Kibuloy. Yeah. So, yan, kita nyo naman po. Sa ilalim niyan, mga kababayan, I didn't vote PBBM last election, pero I'll support PBBM cause okay naman ang performance. Mga bossing, o yeah, isa yan ha. So ito naman, ayan, nag-commercial eh. Pero ano, kakamping ka ko pero mas okay si Mr. President kesa sa mga duta. Mm, Ayaw kong sabihin. Same here, mas gugustuhin ko pa na si PBBM ang presidente natin kesa kay... Mm. Natutuwa po ako sa uh, dahil nagkakaisa na po sila para sa gobyerno ni BBM. O yan oh, eto, sabi nga po ni Percy Lapid, kay BBM na lang ang suportahan kaysa kay... bakit gano'n yung mga comment? Ano? I'm pro kakamping, pero mas okay sa akin si BBM kaysa kay... mm New subscriber here, Marcos Loyalist po ako. No to, I will vote for Lenny. Ayan. Umpisa na din pong na-appreciate, no? Nung mga loyalista, nung mga sumusuporta kay PBBM, yung mga... Um, kakampinks mga bossing. At eto pa, no? Isa sa ating pag-uusapan, mga kababayan, panglima. Senator Trillian at dating Senator Trillianes at ngayon Risa Ontiveros, mga bossing. Eto, eto ang tanong diyan, mga kababayan, no? Eto na po ang tanong diyan. So, nabanggit po ni Senator Trillianes, mga boss, na kumbaga mas magpo-focus siya sa lokal, kasi ako, <laughs> ako, tawag ko, hindi ko binablog o hindi ko tinatawag na trililing itong si Trillianes sa mga vlog ko. Kasi ganun po ako eh. No? Kahit naman nasa kabilang parlor yan, eh, hindi mo tatawagin na digong nyo, hindi, nyo hindi ko tatawagin na ganito, hindi ko tatawagin na honti virus, hindi ko tatawagin na trililing, hindi ko po tinawag. Pero, kapag kayong yung off camera ako, ma off camera parang artista yung loko-loko no? <laughs> Gago. <laughs> May ganun pa mo sikat si Mike Ramos eh, no? Pero kapag wala po ako sa harap ng camera, nakikipag-usap, oh si Trilling ganun. Oh si Anti Virus ganun. Ganun, mga kababayan. Pero nung mga nakikita natin mga nagiging effort nila mga bossing, no? Yung nakikita natin, kagaya na lang po ito kay Trillanes, mga kapatid, mga kababayan. Binitawang salita ni dating Senator Trillanes, mga kababayan, ano po? Um, sinisigurado ko na sampu ng aking mga kasamahan sa ano pang sa Magdalo matatapos ni PBBM no ang kanyang um, so Dine-debank niya mga bossing yung mga sinasabi hindi matatapos niyan, lalaglag na yan, babagsak na yan. kung hindi ako naniniwala do sinasasabi sa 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 sawag sinasabi nila maharlika na konti na lang. Konti na lang babagsak na itong mga 'to. Hindi ako naniniwala sa mga ganun. Yung mga pa-prayer rally nila na may konting um prayer tapos madaming mura na pabagsak na ang ating presidente. Hindi ako naniniwala sinasabi nila na konti na lang yan sa si BBM, laglag -lag na yan dyan. Kasi mas meron pa pong mga, um uh, alam nyo yun, padagdag po ng padagdag. Ito yung totoo, mga kababayan. Ito yung totoong dumadagdag yung suporta ng ating presidente kesa sa sinasabi nilang bumabawas. Pero mo, sigaw ni Maharlika. O oh, kayo mga kakamping, kausapin nyo si Atty. Lenny Robredo. Sabihin nyo, ganito ang ginagawa nitong si BBM. Pero mas nabubwisit sa kanila yung mga kakampings, mga kababayan. No? Mas nabubwisit. At makikita mo, kagaya po ng mga pinakita ko sa comment section ninyo, mga bossing, sa comment section, kaya ko po ginawa yon ng ngayon ko lang in-screenshot at ngayon ko lang inilagay para masabi nyo, ah, pinili ni Mark Ramos yung mga, ano, mga comment section. ay ah, hindi mismo dun uh, galing yan. Oo. So, mas sumusuporta po ngayon ang mga kakampings. Napansin nyo, hindi, na, hindi ko na sila tinatawag ng dilawan, hindi ko na sila tinatawag ng mga pink lawans. Kakampings na dahil yun yung, ano, um, yung gusto nilang tawag sa kanila, mga kababayan. Diba? Kasi maki, mas marirealize mo, ito palang mga to, oo, ipaglalaban nila si Atty. Lenny Robredo, mga bossing, pero kapag kayong sila natalo na, pag sila wala na, kumbaga baga, um, wala na eh, no choice na. BBM ang pinili ng mga uh, nakararami. Sumuporta tayo. Sila pala po talaga yung mga tunay na ganun. No? Magbardagulan tayo ngayong eleksyon. Magsabihan tayo kung ano man. Oh. Pero pagka nakapili na ang taong bayan, ano na tayo? Tahimik na tayo. Tingnan natin yung performance ni BBM. Pagka hindi okay, banat tayo. Pag okay, ayan natin tumuloy-tuloy. Kaya ako po dito nasasabi, mga kababayan, no? dahil ang nakikita ko, si Senator Riza Ontiveros, mga bossing, susunod na level na po ang tatakbuhan niyan. It's either vice presidente or presidente, mga kababayan. Dito sa um, PBBM side, hindi ko pa alam kung sino, kung, kung ano yung mga kasunod, mga bossing. At nakikita naman po natin na dahil nga po sa kilos no, ng mga uh, mga nasa side ng pamilya Duterte, nababawasan po yung kanilang mga supporters, mga bossing. At makikita nyo din po sa mga kasama nyo, dyan sa comment section, mga kababayan na, nako, mas kay ano ako, mas kay... Um, dito ako. Kesa kay Inday Sara Duterte. Ganun po mga boss. 'Di ba? Ganun po. So, sa nakikita ko, tingin niyo po ba ito tanong, tanong. Hindi ko sinasabi. Kung sakali na tumakbo ang takbohin ni Risa Ontiveros ay vice presidente. Mga kababayan, tingin niyo po ba mananalo? na hindi ko sinasabing ang ang manuko si Risa Ontiveros sa pagka bise presidente. Wala pong ganun, no? Tanong pa din po 'yun sa akin. Tanong tanong ko po sa inyo, kung sakali na tumakbo si Risa Ontiveros sa pagka bise, -bise presidente, sa tingin niyo po mananalo? Pero tingin ko depende pa din yan kung sino yung makakalaban. At kay dating senador Antonio Trillanes naman po mga kababayan. Sabi, lokal daw eh, no? Pero ultimo po sila Takero Miyamoto, mga kababayan, talagang um, solid mga loyalista, mga bossing. No? Tingin nyo, magbago pa kaya ang isip ni dating senador, oh, dating senador um, Trillanes. No? Kung sa kung sakaling magbago ang isip ni dating senador Trillanes from local babalik siya ng national, tingin nyo po ba makakapasok sa pagkasenador? Yan. Yan po. Mga tanong po natin yan, mga kababayan. Ha? Hindi ko sinasabi na manok ko na yung dalawa na yan. Hindi ko sinasabi na eto, iboto nyo yung dalawa na yan. So, nasa sa inyo pa din po. Isa lang po ang... Um, Ang sure ko, tingin ko mga kababayan, may bago na pong 8 derecho. Kung dati po ang 8 derecho ay nasa panig, oh, o kundi baka baka 12 derecho no kung dati po ang 8 derecho ay nasa panig ng mga pinklawan eh ngayon po kung sino po yung mga di sa mga inidoro kayo na po ang maglagay diyan sa comment section hindi ko na po babanggitin no dahil ako meron akong mga nakikinikinita at nararamdaman na mga bagong 8 derecho no kung ano man ang bilang nila eh for sure yung mga yon yung di derecho sa Inidoro. Ayun, isa pa din 'yan si senador Rapidol po. No? Isa pa din po 'yan na talagang um, um nakikita natin na ang susunod na tatakbuhin niya, it's either Vice or presidente sa 2028. Pero napakaaga pa pong pag-usapan mga kababayan, yung sa akin naman po eh katanungan lang po. Gibo Romualdez or Romualdez Gibo ako. Yan, o, no, talagang ang dami, di ba? Ang dami mga kababayan. Pero isa lang po talaga ang nakikita ko. Yung sinasabi nila, mga bossing, na ang sumusuporta kay PBBM at madali na nilang mapapabagsak ang gobyernong Marcos, nagkakamali po sila. O sadyang bulag lang sila, o sadyang talagang gusto lang nilang ipamuka sa taong bayan. No, na ganun. Kasi kapag karam, pinaramdam nila na sila pala yung humihina, eh, nako, wala na. Lalong wala na, mga kababayan. Kasi, yung sinasabi nilang humihina, eh, eto po, mas sumusuporta, mga kababayan, ang mga kakampings, no, dito sa ating Pangulo ngayon. Yan. Pero si Binoy, sabi ni Ma'am Jean, sabi ni Ma'am Jean po, one thing I know, Robin Padilla, plus na yan, sa toilet? Eh, siguro, ito, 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 magandang tanong to mga kababayan bago tayo magtapos, ano? Between, oh, kunyari, kunyari lang to ha? Between Risa on Tiberos, mga kababayan, kasi merong mga nauulunigan ako na binoy daw for vice president eh. For sure, presidente eh, hindi pwede, no? May nauulunigan ako. Siyempre, sa side ng mga DDS. No? Binoy, versus Risa Ontiveros, mga kababayan. Ayan po. No, hindi natin alam kung mayroon pang mga ibang mga sasama dyan. Sino sa tingin ninyo? Ayan. Ang karapat dapat. Binoy versus Risa Ontiveros. Kung sa ano. Kung sa ano lang ha. Sa vicepresidente. presidente. O yan. Eh alam nyo naman tayo mga bossing eh. Yung mga yan eh. Mga tanong lang din po. Pero ako. Alam nyo kung sino sagot, nyo sa, ah, sino sagot ko dyan mga kababayan. Muli po, ayan, meron tayong 3 minutes na natitira. Mag-shoutout muna tayo. shout out ang gawin nyo, mga kababayan, ilagay nyo kung sino sa tingin nyo ang mananalo. No? Kung sakali, one, kung sakali, ito ha, kung sakali, Risa Ontiveros versus Robin Padilla sa pagkabise presidente. Kasi sabi nila, number one si Binoy sa so Senado. Oh, ang susunod niyang tatakbuhin, it's either president, huwag naman presidente ligwak yon sure. O, oh, Vice Presidente, Risa Ontiveros versus um, Robin Padilla. I-comment nyo kung sino yung um, sa tingin nyo mananalo sa dalawa tapos kasama yung shoutout ko. 3 minutes, o oh, yan. Okay? Kasama yung isa shoutout natin. oh, sabi niya, ano Wala naman sa pagpipilian to eh. Kumbaga, ano nga lang? Um, one on one nga lang ano Sabi ni Nanko, wala. I'd rather vote for Ontiveros than Robin. Um, hi na. Risa, uh, sabi niya dito, Risa. Imee BP 2028, sabi niya si ano, Berhel Valencia. Eh baka presidente ang takbo ni Imee. Si Robin Hood kahit barangay captain hindi mananalo, sabi ni Eduardo Polido Si Risa o Robin kay Risa na ako. Yung tanong natin, yun din ang sagot kung sino sa dalawa, no? Ontiveros ako. Oh, Ontiveros. Kaya sabi ni Jimmy Bautista, Ontiveros. Evangeline Linsangan, Ontiveros. Weng Watanabe, Ontiveros. Risa BP o Bubsi Binoy. Romeo um, Bundalian. Nako, ang dami pala to, ah. One minute left. Puds Montenegro, Risa. Medel Almares, Risa Ontiveros. Arnedo Olaes, Risa Ontiveros um, Steel and Air, Risa Ontiveros. Ayan. Risa Ontiveros, shout out. Cheryl Santa Maria. Risa, kung silang dalawa lang. Yes, tama po. Erwin Lopez. One thing for sure, X na si Robin Padilla. Nako, meron pa. Oh, shout out mo sila bago tayo magtapos, anak. Wawa, wawa. O, kami po. Oh, mag-hi ka. Hi. Hi, guys. Hi, guys. <laughs> Ako'y magpapaalam na mga kababayan. Pasensya na po doon sa mga hindi na shout out. Ito, mag-aaya na po ito mga bossing na mamasyal. Muli, paalam sa inyo and um, happy Sunday. Tapos kung sakali, magkita-kita tayo sa simbahan. O oh, yan, bit-bitin nyo yung inyong-inyong mga palaspas. Okay? Maraming salamat. Paalam po and huwag nyong kalimutan na mag-like dito sa live stream natin. And huwag nyo na din pong kalimutan na isubscribe ang channel natin. Paalam po.